Escudero versus Carpio, impeachment votes needed. So ngayon, nagkaroon ng pagcha-challenge dito sa mga sinabi ni Senator Chis Escudero na 16 votes daw ang kailangan para ma-convict ang ating Vice President Sara dito sa impeachment case niya. Kasi may sinasabi si ex-Justice Carpio na sinasabi niya na 2/3 of active senators daw. So basically, yung mga suspended or yung mga non-active, hindi daw kailangan na i-count yun sa 2/3. So pwedeng ibaba from 16 yung kailangan na boto. Yung nga lang tinigas ni Senator Chis Escudero na 16 votes because siya yung presiding officer, at kung may problema kayo doon, kumuha kayo ng Supreme Court order. So ngayon, Dad, ano nakikita mo dito? Well, kasi nga, sinasabi nga nila na under the Constitution kasi dapat talaga 2/3 of the senators, no? So, ang mga senators kasi, they're still considered senators kahit na nakakulong sila, kahit na sila nagtatago, kahit na sila may sakit, hanggat hindi sila natatanggal sa Senado. So, paano ka ba matatanggal sa Senado? Yung sigurong issue dapat na pag-usapan, no? Kasi normally merong 4 hanggang 5 batayan or sistema or proseso para matanggal ka sa Senado, no? So, yung una sinasabi nga natin, expulsion. So, ibig sabihin, i-expel ka ng mga senador. Kasi nga, halimbawa, nagtatago ka, hindi mo ginagampanan yung trabaho mo, o hindi ka na nagpapakita pero sumesweldo ka lamang, pwede nga i-expel ang mga kapwa mo senador. Pero kaya lang, ang problema dito, ang kailangan mo pa rin 2/3 of the senator. So, ibig sabihin, kung 24 sila na halal, 16 votes ang kailangan mo to expel one senator. In this particular case kasi, mahihirapan kasi nga, 10 na kaagad yung nasa panig ng, pro-Sara Duterte, no, sinasabi natin, pro-Duterte. So, ang sa kabila, 12 lang hanggang 13. No? So, hanggang 13 lang sila ngayon. So ibig sabihin, mahirap, no, na magkaroon ng expulsion ang sinasabi natin. Ang pangalawa yung sinasabi natin, disqualification. Ibig sabihin, dinisqualify o meron kang kaso sa COMELEC sa pagkapanalo mo at may disqualification case ka at hinatulan ng COMELEC na may disqualified ka. So, yun ang pangalawa. Yung pangatlo naman sinasabi natin, resignation. Yung nag-resign ka as a senator. No? So, pag nag-resign ka, di siyempre, talagang wala nang magagawa. No? Talagang you have to give up. No? Diba? Kumbaga talagang kung nag-resign, di 2024, may nag-resign, di 23 na lamang. No? Pero hanggat hindi ka nag-resign, hindi ka na-expel, at hindi ka na-disqualify, hindi ka pwedeng ma-consider na hindi na senador, no? And then panghuli, siyempre sinasabi natin yung kamatayan o death, no? So, kunyari namatay o ganyan, no? So, pag namatay, di siyempre talagang mababawasan yun. Then that's the time na magkakaroon ng 2/3, no? Pero may iba yung kwenta. Pero kung wala ng mga kondisyones na yon, talagang magiging 24 pa rin ang batayan. Kaya meron din kumbaga pundasyon o may batayan din sinasabi ni Senator Chis Escudero that you need 2/3. And 2/3 of 24, unless na yung mga kondisyon na nasabi natin, may isa sa katuparan. So in this particular case, 16 pa rin talaga ang kailangan to convict Sara Duterte. And you only need 10 to acquit her. No? So yun ang katotohanan dito. Ngayon, Dad, siguro yung tanong dito is, yes, may mga ibang may mga ibang senador na hindi na sila pwedeng makapasok sa hearings for the impeachment kasi naaresto sila or nagtatago sila. Because we're still following the fact that they're still senators at ang kailangan pa rin is 2/3 of the vote, do you think na tama ang sinasabi ng mga ibang netizens na dapat yung mga senator na hindi pwedeng mag-attend physically, pwede nang payagan mag-attend ng hearing via Zoom or online para lang may attendance sila? What do you think, Dad? Well, tama naman yun. In fairness kasi, they're still considered senators. No? So until nga sinasabi natin yung 4 or 5 condition na yung pang-5 nga pala na hindi ko nabanggit, yung conviction. Pag may conviction na, halimbawa may kaso, for example, si Senator Jinggoy Estrada, in this process, in this short period of time, kung mako-convict siya, conviction, then mababawasan talaga ng isa. No? Yun naman nagtatago, fugitive, hindi talaga mako-consider na na natanggal sa pagkapwesto niya, no? Unless i-expel nila. Pero again, that's another issue. So again, you need 16 votes for that. No? So katulad sinasabi nila, there are normally 5 conditions. No? Expulsion, disqualification, resignation, conviction, or death. So without those 5, they're still considered senators. So if they're considered senators, why not, no? Even if it's Zoom, it should be allowed, no? Kasi nga, in fairness to all, no? Kasi nga, they're still considered as senators, no? Unless otherwise nga, na-expel sila o wala na sila dun sa proseso. Ngayon, pero kung sinasabi naman natin kasi, yung iba naman, yung sinasabi na rules of the Senate, na meron silang sariling rules na kinakalap, physically present ka, they can also do that. Pero kaya na, siyempre, ang question kasi dito, pagka masyado mong hinigpitan yung proseso ng paghuhusga, ganun din ang mangyayari, no? Kasi nga, kahit naman may Zoom o wala,
kung hindi rin nila mabubuo yung 16 votes, di wala rin, no? Kahit na sabihin mong walang Zoom, kahit na hindi umati ibang senator, pero hindi nila mabubuo yung 16, hindi mo rin mako-convict si Vice President Sara Duterte. So yun ang pinaka-main challenge kasi dito, no? So ang masakit lang kasi sa nangyari ito, if you were on the side of the Vice President Sara Duterte, bakit ka ba nalagay sa ganitong alanganin, no, in the first place, di ba? Kasi nga meron akong kwentong ibabahagi din niya sa ating mga kababayan, no? Kasi merong isang babae na sabihin na lang natin, tawagin natin para sa Cinderella, no, na nung kabataan niya maganda siya, no. So nung maganda siya, maraming gustong lalaki na maging asawa siya at para magkaanak sila. Pero ayaw naman niya, no. Gusto niya ipanatili maganda siya. Pero kalaunan sa katagalan ng panahon, siyempre tumanda na siya, umabot na siya sa isang edad na 75 years old na siya. So hindi na siya nagkaroon ng anak, no. So doon lang niya na-realize na parang, oy, sayang. No, so sa isang araw nung naglilinis siya ng bahay niya, may nakita siyang lampara, no. So pinilinisan niya yung lampara, may lumabas na genie, no. So yung sabi ng genie, you have 3 wishes, no. So meron kang 3 wish na pwede mong gawin, ibigay sa akin, no. So sabi nung matandang babae, sabi niya, para si Cinderella na, sabi na Cinderella, sabi niya, una, sabi niya, gusto ko maging bata ulit, sabi niya. So at maganda, naging bata siya at maganda ulit, no. Pangalawa, sabi niya, gusto ko magkaroon ng kayamanan na nawala na yung mga kayamanan namin. Gusto ko marami akong ginto, puno ng ginto itong kwarto ko. So dumami kagad yung ginto sa kwarto niya. Pangatlo, sabi niya, itong pusa ko na matagal nang kasama ko to, sabi niya, gusto ko gawin mo siyang lalaki itong pusa ko eh. Gusto ko gawin mo siyang isang makisig at magandang lalaki para siya magiging asawa ko na at magkakaroon ako ng anak dahil gusto ko magkaroon ng anak. So, ginawang makisig yung lalaki. So, naging makisig yung lalaki, no? So, pagkatapos, sabi ng genie, tapos na ako, umalis yung genie. So yung lalaki, yung pusa dati, lumapit doon sa babae, sabi niya, naku, sabi niya, hindi ka ba nagsisisi? Sabi niya, parang may ginawa kang mali nung nakaraan. Ano yun? Sabi nung Cinderella. Sabi niya, pinakapon mo ko eh. No? So kinastraight, ibig sabihin na yung pusa, pinutol yung ari niya nung siya bata pa. Yung batang pusa, tumanda na rin yung pusa. So, ang ibig sabihin nito, kaya kung nakwento to, kasi nga sa pagkakataon ni Sara Duterte, ni Vice President, nung panahon ng tatay niya, no, yung pagkakataon, yung circumstances, yan yung parang tadhana, favorable sa kanya. Nandyan na lahat no. Yung tatay niya, na mayroon silang kapangyarihan, kayamanan o resources para maging pangulo sana siya, no. Pangalawa, sikat sila, talagang kumbaga sa survey pa lang, nandun na, mananalo na siya. Pangatlo, may organisasyon sila, no? Talagang mayroong organisasyon na pinaglalaban na pwede siyang maging pangulo. Kaya lang dahil hindi siya nagdesisyon during that time, so yun ang pagkakamali na sinasabi natin, parang nakapunya yung tatay niya because nga yung tatay niya nakakulong, na sana yung tatay niya pwede maglukluk sa kanya sa pagkapangulo. So this is what happened to her, kaya nga nagkaroon ng ganito mga hidwaan at awayan sa politika kasi nga, nung hindi siya naging pangulo, so siyempre, pag iba naging pangulo, hindi talaga pareho yung patutunguhan. Kaya nagkaroon ng mga ganitong problema. So, ang punto lang naman natin, sinasabi natin, minsan sa buhay natin, lessons to learn, no? Minsan ang sinasabi natin sa buhay natin, ang pintuan, pag nagbukas at hindi mo tinahak, minsan hindi na magbubukas ulit yan, no? So, yun ang naging problema sa ating bayan at sa ating mga karanasan na nakikita, no? So, sinasabi nga nila sometimes when the door knocks and, you should open it, and then maybe that's your opportunity. And maybe sometimes naman you should not open it, and maybe because you will be happier also if not. So depende yan. So it's up to you, no? Unless nga talagang kunyari, for example, kung talagang gusto rin niya maging pangulo, which she has indicated naman na gusto niya talaga lalaban siya ulit sa 2028. So yan yung tinatawag nating missed opportunity na nangyari sa kanyang katayuan. Kasi in 2022, if she ran for president, let's put it this way, siguro 95% na sure na mananalo siya during that period of time. Kasi nakaupo yung tatay niya, meron silang organisasyon, marami silang tauhan, at meron silang resources. Meron kayamanan na pwedeng gugulin para sa ganun mapanalo siya. So kaya lang hindi niya ginawa yon, nakapun niya nga yung, kumbaga naka-straight niya yung opportunity na yon na nilatag din ng kanyang ama para sa kanya. Kaya mga kabayan, dito sa Ilocano Defenders Party List, ang pinaglaban namin edukasyon para malaman nyo kung ano ba talaga yung tama at ano yung mga mali na nangyayari sa ating lipunan. At pag nalaman nyo yun, magkakaroon tayo ng mas magagandang mga liderato na may ihahalal tuwing eleksyon. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sayon, yung coach ng bayan. Mga kababayan,
kailangan natin tignan ang mga aksyon ng ating mga liderato sa ating gobyerno. Kasi kailangan sa mga susunod na halalan, tayo ay pumili ng mga best leaders para sa ating bansa. Kaya ang layunin ng Ilocano Defenders Party List, taas ang antas ng edukasyon para sa bawat Pilipino, para sa mas magandang kinabukasan pag napili natin ang mga leaders na may puso para sa Pilipinas. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Mga minamahal kong kababayan, ang akin lamang pakiusap sa inyong lahat ay tawagin nyo na lamang akong dad ng bayan o dad dahil ang aming layunin ay gabayan kayo at makasama kayo sa paghubog ng isang mas maganda at matiwasay na sambayanan. Ako po si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan.